Alam nyo ba na kaming mga Ilonggo, one word is enough for us para sagutin or sumagot sa mga hanash nyo sa buhay. Kaming mga Ilonggo, ayaw na namin yung mga mahaba-haba pa, tsaka mga bulaklak at kung ano-ano pang mga sinasabi dyan. One word lang sa amin, okay na. Ang word na yon, te. Kapag sinabihan nyo kami ng gugutom na ako. Te. Be, parang ang init ngayon. Te. Friend, niloko ako ng jowa ko. Te. Ma, parang nilalagnat ako. Naulanan kasi ako. Te. Ma'am, sorry. Hindi ko po napasa yung project ko. Te. Ano paborito mong gulay? Te. Nola. Te. Okay na? One word is enough. Wala na masyadong. Until next time. Bye. Tinunto ito.